Maali ay ko po tali ang bata ambo. May ali hari ante. Apo, magapay. Bata. Okay. Ready? Sige. An ihan no ayam din ong naabi na gaabi na panggawan na banalang iwanaan hanhin-hinnya gompulito ayun hinna hintangilin alang aganalang iwanaya na amaladay langayudin anayan day yakwaton sa uho agina nandemon iyun na weyumoho aginayaan pinliroan inikawag na ngayon numutuan inanan dumulaw nararapah pangilin alangaan bumuduh ahabihirihanaya niyayanay iwikitan nan binigihit ang binwe kambuga ay aginaya ay kudjong an hubong agina paliwan na yung mga yuding ay akapawan na ang daliganaan akapawan na ang daliganaan Nagagakan tayo umamid galbigan. ay tawan Hanggang Pumuwa tayong mga yuding akapawan na anda kadakene sabi na mo. Enin an ihabi yuduhabi anay adun tunay adun tugunay oh yeah. Manangadang pamohoan wanin nun himmamatuan nay unga-ungahaan inapupunay ubanan dadaamaninan dumuraw sa arangonotan gumawate na inupahaginaya Omay tumtumbawa mon inana narumo indomo ya dagayo domo anay oh ya no no no
yan bumburu na aginayan ginatangamahan ay humalit anhilian pagupumundi mo yan ay ang halanggere Alam erot. pagupumundi mo hawa ang buti-buto aram mo Wow. Kuraw an isikadugumon rumahon an iluhobumon gawron hinihabdiyan dayadun pumulaan buruhong himboto ang pagan utumoan umodoon ang punggamaran mo linopahamon demon igohopmon umodoon ang moho agin agagin Nahadum ang panaguan Nagamudamanay Hinda adena nayawahadum ng panaguanan Huy pamonan higibe moduhabdiya Nayadun turuna Yadun turuna rumahon aginayam mumbuburudan amo mabuduan manamaniyo ko ambok tayo nong ginigin na mamuduhabiya nawayadun tuguna dadun tuguna Tawan-tawan. Kumuhana Kaya gusto mo matit and then Pagkugugong inamaan muna haya Dunihin ko Nanihin taon Yay himigi Wamaaginaya mohoan kumanot sindok pa. Maamambanahe Atawa mohoan Aginaya sa mga bunah binalawanheya inuhudo nga manay babarun tagumuno hahalibadayan kung gotaranda inaon
sumut-muto amaya anong sayadahan humali-hali wadaan mawala kadangayan hantum madikitimo hantum buraking higpamanahan ang bingahaditago Aginaya mo yan, ibang agaan, kalau bumihigid mo an Pinoya, wamaan ariyo na'y humari-hari, wala ayot sa pampanod an ariyo nandemon munday kugdo mo an hamdiya na amaramaliha mo yan paliwa maakawan dana po danahan ang gintananda Ang ginuhot. akawan ang ginuhudo ang radang mo ang japuho mo ang ginawa amon demon hiro ang bongo-bongo ang puntag mamaan demon bitaom di maan nagtagkamahina nakabaan may gawa Pitrono ang bayono ang tinagatagamilimoyan ipon yung kalangayan ng galay-gay mo nang ipigitam kong ruan inipo aginay buga na aya aginayang pinilit na bongawahan ng demo yan bugan ayaw na ay unuudda maamadikitian gumawat inipugan ariyon ay aginaya anak ibaruan Ay, ingulon. ay on hiinggulon na kino na Nabuyayawi. nabuyayawi ginulo Buyog yun. ano Ang buyog yun. ay buyog yun Ada buyog-buyog. Abang. Ayon ay mong ada na ayan. Ingulon na abuyayawi.